Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to show you how to check the balance of this PLDT Home Prepaid Wi-Fi using my PLDT Smart App. And also, I will also show you kung paano mag-load gamit din ang my PLDT Smart App. So, kailangan muna natin i-download sa Google Play Store yung app na my PLDT Smart App. So ako, dindownload ko na kanina yung app na PLDT My Smart App. So, para mabilis tayo guys. So, start na tayo guys. So, dahil nga sabi ko sa inyo kanina guys, download ko na yung My PLDT Smart App. So, ito siya guys, itong logo na to. And click lang natin yan. So, yung pin code natin, so, sign in. Sign in lang tayo. So, ako masa-sign in ako dahil nakalagay na dyan yung aking number ng aking PLDT Home Prepaid Wifi. So, kung hindi pa kayo naka-sign in dyan, mag-register muna kayo at i-register nyo yung number nyo. So, dahil ako naka-sign in na ako, so, sign in na yung pipindutin ko. And then, sabi ko sa inyo guys, ito yung aking number. And then, click lang natin yan. So, kung meron kayong gusto pang idagdag, so, idagdag nyo na lang. So, dagdag nyo na lang dyan. Pwede nga pala kayo mag-sign in dito using your Facebook or Google. Pero ako, yung number na lang mismo ng PLDT Home Prepaid Wi-Fi yung nilagay ko. So, ayan guys, click lang natin yung next. So, of course, click lang natin yung password. And then, sign in. So, ayan siya guys. Yung aking PLDT Home Prepaid Wi-Fi is meron siyang balance na 5 pesos. So, dalawa yung niregister kong number. So, itong si 0492681150 is ito yung number ng aking PLDT Home Prepaid Wi-Fi. And ito namang isa, Smart Prepaid, is itong SIM card na nasa cellphone ko mismo. So, ayan guys. And then, click lang natin yung view account. Kung magkano na lang ba ang remaining balance nitong aking PLDT Home Prepaid Wi-Fi. So, ayan siya guys. Meron na lang akong remaining balance na 3.8 gig and will expire on March 1. So, ganyan lang guys. So, by the way guys, kailangan kapag mag-check kayo ng inyong balance is kailangan meron kayong syempre internet connection. Yan para ma-check nyo. And also, sa paglo-load naman, so, click lang natin dito yung promos. So, ayan siya guys, yung mga load. So, dahil nga yung load ngayon is naka-promo siya na parang times 2 yung data ngayon. Halimbawa, nag-load ka ng FAM 1499, FAM load 149 is ang iyong gig is 200. Pero kapag nagbalik na siya sa dati niya, which is 100, I think 100 gig lang ata yung original niya. And dahil nga times 2 siya, naging 200 gig siya. So, kung meron kayong regular load, click nyo lang tong 1499 and then automatic maglo-load na yung FAM load 149. So, just in case naman is ang balance nila is 50 pesos, pwede rin naman itong FAM load 50. Ayan. So, maraming pagpipilian dito guys. Giga 50. Pwede kayo magpa-load ng mga regular load and then click nyo lang kung anong gusto nyo ditong promo. So, pwedeng kayo na lang yung pagpumili. Kasi minsan kasi sa ibang tindahan kasi hindi available agad yung mga naka-register na promo. So, pwede na lang mag-load kayo ng regular and then click nyo lang yan. So, ayan guys yung mga load. So, itong FAM load 15, gagana lang siya kapag meron kayong existing load na naka-register. Ba, FAM load 199. So, pwede kayo mag-load ng FAM load 15 additional per day na extra 1 gig. So, for example, ayan, FAM load 199. Click nyo lang yan. So, ang lalabas is insufficient balance kasi nga, ang regular load ko lang is 5 pesos. So, ganun lang kadali guys mag-check ng balance at mag-load. So, yun na nga guys. There you go guys. Ganun lang kadali mag-balance. Check ng balance sa
PLDT Home Prepaid Wifi using my PLDT Smart App. And sana may natutunan kayo sa simple video na to, and also don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching and see you again in my next video. Bye!